Palata na ata sila Sir Oliver. Nangyari? Anong nangyari? Ay butas. Ay pantapal ako. Malaki? Ha? Tingin nga. Sige, ano mo? Ganunin mo ng kamay mo. Ganun mo muna. Hindi, wait lang. Kung butas lang, pasakan natin. May silat pa naman ako eh. Pasakan natin, sir. Ha? Pasakan natin. Kunin ko lang. Na-flat sila. Oo, may ano, nabutasan ng gulong. Baba mo lang, sir, ha. Pasakan natin mga tol. Ito yung medyo ano, buti kompleto tayo sa gamit. Ay mga tol, buti may dala tayong tools. Ito ang pinaka-importante rito. Ah, dito nga. Sige, baba mo lang, sir. Baba mo muna. Ito yung importante dyan. Pampasak tayo. Hiwa. Malaking hiwa. Hiwa. Saan kaya yan? Ha? Saan kaya yan na ano? Ito lang importante dyan mga tol. Pag nalubak ka, bubuka uli yan. Pa? Nagsabi siya? Kala ko nga kung anong nangyayari sa inyo. Sabi ko, nag-aaway ba yung dalawa? Ito mga tol, ito yung pampasak din sa ano. Laki. Mamaya natin ano yun. Baba mo muna, sir. May ano ka? May kutsilyo ka maliit? Asan yung kutsilyo mo? Yung binili mo sa Shopee? Andun sa loob eh. Ang hirap iangat eh. Hindi, si Sir Oliver. Oo nga. Meron din ako yan eh. Dala mo? Oo, dala ko. Oh, buti na lang dala mo din. May ganyan pala si Sir Oliver. Kargaan natin hangin uli. Pinara ako ng ano. Sabi kuya, malakas yung hangin. Misirit. Ito kinagan dito mga yan. 8 na lang oh. May silant naman B. Butas niya. Laki ng butas niya. Ayan, naganda na siya may mga tol. Tapos papasakan natin. Ayan, 10. Sa init siguro. Ha? Sa init. Hindi, ano na yun. Bumabiyahe ka, sumisingaw na. May silant lang. Kung walang silant yung flat agad dyan. Pero goods pa yan. Yung silat nandito. Ayan o. Oh. Oo nga. Sumirit no? Sumirit. Sabi niya, kuya, ang bilis ng ano mo. Saan banda? Doon banda no? Oo, doon pa banda. Parang ano eh. kulay. Kala ko nga nag-aaway kayo. Sabi ko, hala, nagkakaanuhan yata yung dalawa. Tinitingnan ko na rin kayo. Sabi ko, huminto ako, tumitingin din sa akin. Siguro alam niya kasama na kita kaya no. Ayan, okay na mga tol. Ayan sir, ano lang, tapyasan mo lang konti. Sagad mo na pala. Pakiramdaman mo lang habang tumatakbo. Pero baba mo muna. Hindi, baba mo muna kasi Ayan, sa silan. para tumapal. Sir, takip mo sir. Silan yan. Alright mga tol, bale yun. First time ko rin makaranas ng ganyan sa rides na yun, may nag-aberya sa kasamahan natin. Yan, si Sir Oliver, nadali siya ng ano. Nadali siya ng ano, ewan ko kung bubog o pa ako, wala naman na tayong ano, nakitang ano eh. Nakapasak doon ng tinusok ko. Diretso tusok ko na siya kasi wala naman ako nakitang naiwan nakabaon. Kinaya naman ng ano, pamasak. May baon din naman pala si Sir Oliver na ganun B. Pamasak. Kasi pina-order ko siya dati na sa Shopee. Mura lang naman yun. Saka effective kasi yun eh.
Layo pa kasi biyahe natin mga tol. Wala pa tayo sa kalahati ng Pangasinan. Kaya mahirap magkaroon ng aberyang ganun.